sa ating birthday celebrant na si Ma'am Danilo May Kayabyag na Kababa Kanawalan din Madin Pangasinan. Ayan, so ma'am, may hinayin na po ba kayo kapag na po ba? So, ma'am, sino po muna nyo? Kaya, ano po eh? Nanonood po ba kayo ng Huawei? Ma'am, kasi po galing po ito may question eh. Opo. Ayan po, may ganun po kami jacket. Bigyan na lang po ng jacket po. Ito, biro lang po ma'am. So, ma'am, may binigay din po na sulat. Babasahin na lang po para sa inyo. Happy 10th birthday to you and you know, enjoy your special day. Sana maging masaya ka. Thank you for everything you do. And sana wag mo pabayaan ang iyong pag-aaral. At huwag mo kalimutan na dito lang ako palagi para supportan ang pagpapasa sa iyo. And pasensya na sa gift ko. I hope na mapasaya kita ngayong araw. Bye. Namimiss kita. Ingat ka palagi sa mga gagawin mo. Ito ang iyong last surprises ko. I hope na mahanap mo yung tamang lalaki para sa iyo. I love you, baby. Happy birthday. So ma'am, may gusto ko ba kayo mag-ibigay sa iyo? Sitat na lang daw po. So, ma'am, para mapasaya po natin si ma'am, sabayan niyo po ako na kantahan na lang po natin si ma'am ng happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Eh, ma'am, so may pinanda po tayo ng cake. Nagaling din po sa assistant. So, ma'am, may cake na lang po. Magkakaroon po tayo ng 3 at inipan niyo na lang po yung isang. So, in 3, 2, 1. Ayan. So, ayan, once again, happy birthday. Ma'am, kanila rin tayo sa kanawala.